mga suki! So ngayon, naisipan kong mag-share sa inyo ng isang masarap na recipe. Hindi ko lang alam kung familiar na kayo dito sa Japanese potato salad. Masarap guys ang salad nila. May halo mga iba't ibang klaseng gulay. At lalong sasarap ang gagawin nating salad dahil sariwa ang ating ingredients mula sa ating backyard. So, mag-harvest muna tayo ng patatas para sa ating potato salad. Hey! Nakatuwa naman ang lalaki ng patatas. Grabe, oh. Grabe. Tamang-tama po magluluto kami ngayon ng Japanese style potato salad. Guys, kakaibang potato salad to. Kaya magugustuhan nyo po ito. Malutong, matamis, makudat-kunat. So guys, hugasan muna natin tong ating patatas. Hindi na po kailangan balatan ito dahil wala naman po akong ginamit na synthetic fertilizer dito. Organic naman po yung mga ginagamit natin pampataba. So, hindi ko nababalatan ito. Ngayon, ilalaga natin hanggang sa lumambot. Pag malambot na po, malalaman nyo naman bumibitak-bitak na po yung balat niya. Tapos tusukin nyo po ng tinidor. Malambot na hanggang sa gitna, pwede na po yun. Guys, so habang pinapalamig natin yung ating nilagang patatas, mamitas muna tayo ng mga ibang sangkap natin. Ako, napakasarap nito, sariwa ang ating mga sangkap. Harvestin natin, kailangan natin ito. Guys, pitasin na natin ang ating pipino. Panglagay natin sa ating potato salad. Lagyan natin ito guys. Cucumber. Lemon cucumber. Hindi pa masyadong hinog yan. So, pwede na to. Yun. Natin ang shallot. Nakapunot na yung dalawa. So, ito lang kailangan natin kasi nakapitas na tayo ng patatas ng isang araw. Ito na yung ating napitas. So, hugasan na natin. Ayan po. Isa lang kailangan natin. Ito. At ginawa ko dito sa lemon cucumber, tinatanggal ko po yung spike niya. Tanggal na ang spike. May spike po siya parang itim. Tanggalin nyo lang po, ganyanin nyo lang. Kasi hindi naman masarap kainin kasi magaspang lunukin. So, ganun lang po. Tanggalin nyo lang yung spike. Ganun din pong isa. Okay, so tanggalin natin yung spike. Another pipino. May spike din ito, kaya tanggalin ko din. Kasi guys, hindi ko na ito babalatan dahil organic naman ito. Walang spray. Walang synthetic spray or fertilizer. Tapos ito ang sibuyas natin. Hugasan natin. Ayun. Ayun si madam. Okay. So guys, naka-ready na ito mga ingredients at ito yung boiled potato, cucumber, meron din tayong lemon cucumber, apple,
shallot, cooked corn kernel. Kailangan natin ng mayonnaise, salt, and sugar. Okay. Ang sarap. Lutong. So guys, hindi natin maubos to. Kalahati lang. So kalahati lang siya. Guys, ito lang. Ganito lang siya. Tapos, siwain nyo lang ng paganito. Yan. Japanese potato ang aside natin yung pipino. Lagyan natin ng lemon cucumber. Tapos, ito, sibuyas. Fresh from our garden. Okay. Tapos na yan. Ilagay muna ngayon natin siya sa mangkok. Tapos, habang nasa mangkok siya, lagyan natin siya ng salt. Tapos lamasin para mawala po yung kanyang katas, para hindi maging matubig yung ating potato salad. Ay, bakit ganon? Sino kumain yan? Ano pa? Sikto. Ano? Ayok eh. So guys, ayan na. Ibabad muna natin siya ng mga 5 minutes. Habang i-ready natin ang iba nating ingredients. Ngayon, i-ready na rin natin to ang ating apple. Miski anong apple guys, pero masarap yung Gala or Fuji kasi mas matamis-tamis siya. So, balatan muna natin. Pwede rin din yung balatan. Pag organic, huwag niyong balatan. Ayan natin babalatan ito. Gawin nyo ganito lang. Sige ah. Kaya ano lang may sitaw din doon. Okay. So, sitaw, bataw, patani. Huwaan nyo lang siya guys na maliliit like that. Masarap to may apple para manamis-namis. Para less sugar na lang. Busin natin tong apple. Okay, so ready na yung ating sibuyas at saka apple. Tsaka yung pipino. I-set aside natin ito.
So guys, hindi ko to binabalatan since organic naman yan. No synthetic fertilizer. So malinis yung ating patatas. Ngayon, tanggalin lang natin to medyo. Ito. Ngayon, i-mash natin siya guys, kasama yung balat. Okay, ayan na. Okay. Masarap to siya guys na salad. All natural ang ingredients except mayonnaise. So, kailangan natin ng malakas-lakas na braso dito guys para mamash natin ito. Ayun. Guys, ayan na. Tapos na siya mamash. So, ilagay na natin ang mga ingredients natin. Sorry. Kailangan na ilagay na natin yung apple, ang pipino, at saka sibuyas na nilamas sa asin at tinanggal ang katas. Lagyan natin ng corn. Itong corn natin luto na to ha. Lagyan natin ng kunting sugar. Okay? At saka mayonnaise po. Ito po mayonnaise. Depende po sa inyo kung gusto nyo mas creamy, damihan nyo na mayonnaise. Pero sa akin, mga gusto ko yung tamang-tama lang. Tapos haluin natin. So ito lang guys, napakasimple lang po ng Japanese style mashed potato salad. Wala na siyang madaming mga pampalasa, kundi all natural. All ingredients ay natural. So yun. Yun na, pwede na. Sarap na to. Guys, tikman na natin habang nandito siya sa mangkok. So, tikman natin. Okay. Ito po. Tikman natin. Lagyan natin ng pipino. Tsaka patatas at tsaka corn. Yan po. Sarap. So guys, magaw-agaw yung tamis niya dahil may apple, crunchy, at saka may yung makunat-kunat na patatas, tsaka may hint ng sibuyas. Kaya perfect guys, perfect combination. So yun lang guys, I hope nagustuhan nyo yung recipe na to. Thanks for watching, see you next time, bye bye!